Ating balikan ang kaso tungkol sa isang nagaambisyon na aktres sa Bollywood noong 2011 at 2012. Noong taong 2011, lumabas siya sa isang kahangahangang pelikula na tinatawag na 404, kung saan siya gumaganap ng maliit na papel na karakter. Bukod dito, may pagkakataon din siyang makatrabaho si Karina Kapoor noong 2012. Sa kasamaang palad, siya pinatay sa gitna ng pag-shoot ng pelikula. Ano nga ba ang kabuuan ng kaso na ito? Yan ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto niyo ng mga ganitong video, ang kwento ay nagsimula noong March 15, 2012, mula sa Dirahdun. Sa araw na iyon, tinawagan ng ina ni Minakshi Tapa ang kanyang anak sa hapon. Dahil sa panahong iyon, si Minakshi ay nasa Mumbai libu libong kilometro ang layo mula sa kanyang pamilya, at kadalasang nag-uusap sila araw-araw. Ngunit noong March 15, hindi sumagot si Minakshi sa telepono at biglang nawala ng signal ang kanyang phone. Kinabukasan ng March 16, 2012, nang tawagan ulit ni Kamla, ang kanyang anak na si Minakshi, patuloy pa rin patay ang cellphone nito. Kinabukasan, March 17, may natanggap si Kamla ng isang mensahe mula sa phone ni Minakshi na nagsasabing kung gusto mong makita ang iyong anak na buhay, magbigay ka ng 1.5 milyong rupees. Pagkatapos mabasa ang mensaheng ito, sobrang takot na ang nadama ni Kamla. Hindi niya nakakausap ang kanyang anak sa nakaraang dalawa, hanggang tatlong araw. Ngayon may mensahe pang humihingi ng 1.5 milyong rupees, kaya lalong naging stressful ang kanyang sitwasyon. Sa pangyayaring ito, agad na ibinalita ni Kamla sa kanyang panganay na anak na si Navage na nasa Indian Army. Nang malaman ni Navage ang pangyayari, agad siyang kumuha ng ilang araw na leave at nagtungo sa Mumbai. Sa pagitan ng mga pangyayaring iyon, natanggap ni Kamla ang isa pang mensahe mula sa phone ni Minakshi, na nagsasabing kung susubukan mong ipaalam sa pulis ito. Bibigyan namin ng bawal na gamot ang iyong anak at gagawa kami ng pornografikong pelikula na siya ang bida, at ito'y ilalabas sa internet dahil si Minakshi ay isang baguhan na aktres at nagmula sa isang middle class na pamilya, maliwanag na wala siyang ganung kalaking halaga ng pera. Gayon paman, nagawa ng kanyang ina na makahanap ng 60,000 rupees at ito'y agad na ipinadala sa account ng kanyang anak. Ngunit sa kabila nito, nang makita ng mga kidnapper na 60,000 lang ang naipadala, nagalit sila at patuloy na nagpadala ng mga banta kay Kamla na kailangan ang buong halaga ng ransom. Sa panahon ng lahat ng iyon, dumating na sa Mumbai ang kapatid ni Minakshi na si Nabaj, at una siyang nagpunta sa lugar kung saan nakatira si Minakshi, pero wala siyang nakitang anumang doon, kaya't kinausap niya ang ilang kaibigan ni Minakshi at nagtungo sa isang malapit na istasyon ng pulis sa Amboli. Dito nila iniulat ang pangyayari at ipinaalam sa pulis ang mga mensaheng natanggap mula sa phone ni Minakshi. Nakakagulat para sa Amboli Police ang kaso dahil ito ay hindi lamang kasama ang isang babae mula sa Dirahdun, kundi isa ring mamamayan ng Nepal. Kaya't agad na kumilos ang polis upang imbestigahan ang kaso. Subalit kahit na iniimbestigahan nila sa ilalim at ibabaw, hindi nila magawang makakuha ng anuman na makakatulong sa kanilang pagtutok. Samantalang araw-araw ay mayroong mga mensaheng dumadating sa telepono ng ina ni Ngunit ito ay nagpatuloy lamang hanggang April 2. Bago tayo magpatuloy sa investigasyong ito, alamin muna natin ng kaunti ang background ni Minakshi. Lumipat ang pamilya ni Minakshi mula sa Nepal patungong Derahdun, India noong siya ay bata pa. Si Minakshi ay nagtapos ng kanyang pag-aaral sa Dun School. Pagkatapos nito, nakakuha siya ng degree sa aviation. Ang kanyang ina na si Kamla ay isang may bahay, samantalang ang kanyang kapatid na si Navej ay nasa Navy hindi gaanong kumpleto ang impormasyon tungkol sa kanyang ama. Sa kabila ng kanyang degree sa aviation, ang pangarap ni Minakshi ay maging isang aktres. Ang kanyang pananamit, mukha at body language ay gaya ng isang perpektong aktres. Dagdag pa dito. Ang kanyang kahusayan sa pagsasayaw ay isang dagdag na kahinaan. Pagkatapos nito, nakipag-usap si Minakshi sa kanyang mga magulang tungkol sa kanyang pangarap na maging aktres at nakailangan niyang pumunta sa Mumbai para dito. Alam din ng kanyang mga magulang na may talento ang kanilang anak at magaling siyang magdesisyon kaya't hindi nila tinanggihan ang kanyang pangarap na pumunta sa City of Dreams. Sa simula, natagpuan niya ang isang bagong tahanan sa Luanda. Gayunpaman, tulad ng bawat aktor at aktres, dumaranas din ng mga pagsubok si Minakshi sa umpisa. Kilala natin na maraming paghihirap sa larangang ito, kahit na meron kang talento, kailangan mong pumila sa harap ng mga studio. Mag-audition sa gitna ng libu-libong lalaki at babae at mahirap pa ring mapili kahit sa maliit na eksena sa isang pelikula, lalo na para sa mga babae. Gayon pa dahil sa kanyang kagandahan, nakakuha si Minakshi ng ilang maliit na trabaho sa mga advertisement. Sa kanyang Bollywood debut, lumabas siya sa pelikulang 404, ngunit hindi ito masyadong pumatok sa takilya. Dahil dito, kailangang maghintay si Minakshi ng isang taon bago siya ulit makakuha ng trabaho. Gayunpaman, dumating ang panahon ng pagsusuri sa investigasyon ng pulisya kung saan nakuha nila ang unang witness mula kay Alok Verma, na kaibigan ni Minakshi, sa kaso ng pagdukot. Sinabi ni Verma sa pulisya na noong March 12, nagsabi si Minakshi sa kanya na pupunta siya sa Alahabad kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Amit Jaswal at Priti Surin kinabukasan ng March 13. Si Amit at Priti ay parehong nasa isang relasyon. Inumpisahan ng pulisya ang kanilang pag-iimbestiga sa dalawa, subalit hindi sila natagpuan sa kanilang bahay sa Mumbai. Naghintay ang pulisya ng ilang araw, ngunit hindi pa rin bumabalik ang dalawa. Pumunta pa ang pulisya sa Uttar Pradesh at kinausap ang kanilang pamilya, ngunit walang impormasyon. Isang buwan pagkatapos mawala si Minakshi, noong April 14, 2012, nahuli ng pulisya ang dalawa malapit sa isang ATM sa Bandra. Sa pagtutok ng pulisya sa kanilang mga numero ng cellphone, pati na rin ang numero at bank account ni Minakshi, sila ay nahuli. Mula sa account Minakshi, pagkatapos mahuli si Amet, iba ang sinabi niya sa pulisya. Sinabi niyang ibinigay sa kanya ni Minakshi ang kanyang cellphone at ATM card bago ito pumunta sa Allahabad kasama ang kanyang boyfriend. Gayon pa matapos itong ma-pressure ng pulisya, inamin ni Priti ang lahat at sinabi, "Sige, sama-sama tayo." dadalhin namin kayo sa Allahabad. Kaya naman nagtungo ang Mumbai Police papuntang Allahabad kasama ang kapatid ni Minakshi, ang mga kaibigan nito, kasama si Amit at si Priti. Pagdating sa Allahabad, dinala sila ng mga ito sa isang lugar na tinatawag na Darbhanga. Tatlong araw matapos ang pag-aresto kay Amit at Priti noong April 17, 2012. Dito ay mayroong lumang bahay na tinatawag na Gulati Bangla. Ang bahay na ito ay lubos ng iniwang pabaya at walang nakatira. Dahil ang mga may-ari nito ay tumira na sa ibang lugar. Gayon Gayunpaman, mayroong bantay na naninirahan dito upang bantayan ang bahay at walang iba kundi. Ang sariling ama ni Priti na huling nakakita kay Minakshi kasama si Priti at Amit. Dahil hindi maaaring mag-conduct ng investigasyon ang Mumbai Police sa labas ng kanilang estado, humingi sila ng tulong mula sa Uttar Pradesh Police. Pagkatapos nito, dinala ni Na Amit at Priti ang pulisya sa likod ng bahay na iyon at tinuro ang isang septic tank binuksan ng ilang pulis ang takip ng septic tank, at nang ito'y mabuksan, mayroong katawan sa loob na walang ulo. Mula sa leeg pababa hanggang sa paa, ang katawan ay buo. Ang katawan ay kundi ang aktres na si Minakshi. Nakita niya ang patay na katawan ng kanyang kapatid sa harap ng kanyang mga mata, na walang awang pinatay ni Naamit at Pretty. Sa pangyayaring ito, nagsimula ng umiyak si Navajtapa. Pagkatapos nito, nang tanungin ng pulisya tungkol sa ulo ni Minakshi, dinala sila ng dalawa patungo sa lungsod ng Varanasi mula sa Allahabad. Pagkatapos ng tatlong oras na paglalakbay, natagpuan ng pulisya ang ulo ni Minakshi sa gilid ng kalsada sa gitna ng mga halaman ilang milya bago makarating ng Varanasi. Nagulat ang lahat ng pulis sa kung paano maaaring gawin ito ng sino man. Pagkatapos nito, dinala sila ng pulisya sa kanilang pangangalaga at isinambulat ang tunay na dahilan sa likod ng pagpatay kay Minakshi ibinunyag nila ang buong kwento sa korte. Bukod dito, ipinaliwanag din kung paano nakilala ni Minakshi ang dalawa at bakit siya sumama sa kanila papuntang Allahabad. Ang kwento sa likod nito ay noong 2011, matapos gumawa ni Minakshi ng pelikulang 404, dumating siya sa set ng pelikulang Heroin. Sa pelikulang ito, si Nakarina Kapoor at Arjun Rampal ang bida. Kasama ni Minakshi si Amit at Priti na dumating sa set ng Heroin para mag-audition. Dito unang nagtagpo si Minakshi at si Amit. Pagkatapos, ipinakilala ni Amit si Minakshi sa kanyang girlfriend na si Pretty. Sa kanilang unang pagkikita, sinabi ni Amit kay Minakshi na matagal na siyang naninirahan sa Mumbai. At may mga kaibigan siya na malalaking direktor at producer sa industriya. Sinubukan niyang ipakita na maganda ang kanyang buhay sa Mumbai. At sinusuportahan siya ng lahat, kasama na si Pretty. Ngunit hindi ganun ang kanyang kalagayan. Pagkatapos ng kanilang unang pagkikita, madalas na silang magkita sa mga coffee shop at cafe, kaya nagpalitan sila ng mga numero ng cellphone. Ngunit sa isang pagkakataon, nagsinungaling din si Minakshi Kinaamit at Priti na siya ay mula sa isang royal na pamilya sa Nepal at ang pag-arte ay isang libangan lamang para sa kanya, kaya siya napunta ng Mumbai. Pero sa totoong buhay, na ang pag-aakalang si Minakshi ay mayaman at kasama sa isang royal na pamilya sa Nepal, ay nagdulot ng malaking gulo sa buhay niya. Sa kagustuhan ni Amit at Priti na maabot ang pangarap na maging artista sa industriya ng pelikulang Bhojpuri, nag-isip sila ng masamang plano upang makuha ang pabor ni Minakshi. Naniniwala si na Amit at Priti sa kasinungalingan ni Minakshi dahil sa kanyang pamumuhay, ugali sa pagkain, at pananamit. Dahil dito, nagsimula ang selos ni na Amit at Priti kay Minakshi. Isinagawa nila ang isang plano. Kung saan pinilit ni Amit si Minakshi na sumama sa isang Peking casting call sa Bojpuri Industry. Sa harap ni Amit at Pretty, inakala ni Minakshi na kabilang siya sa isang royal na pamilya sa Nepal. Ngunit sa totoo lang, kapos rin sa pera ang pamilya niya. Pumayag si Minakshi na sumama sa Peking pelikula at nakwento pa niya ito sa kanyang matalik na kaibigan na si Alok Verma. Ang tatlong ito ay sumakay ng tren mula Mumbai papuntang Allahabad noong March 13 at huminto sa Gati Bangalow dahil may akses si Pretty doon. Dito nila nilinlang si Minakshi na ito ang location ng kanilang trabaho. At kinabukasan, nagduda si Minakshi at napagtanto na walang mangyayaring shooting sa lugar na iyon. Sa kabilang banda, alam naman ni Naamit at Pretty na hindi nila matatagalan si Minakshi sa lugar na iyon. Nagsimula silang mangamba, at nanggipitin si Minakshi, na una si Amit na kontrolin ito gamit ang kanyang lakas at sakasinakal. Matapos gawin ito, Sinuri ni na Amit at Pretty ang gamit ni Minakshi, kasama na ang kanyang phone at ilang debit cards. Inuwi ni Amit ang mga ito, at nagplano silang hiwain ang katawan ni Minakshi sa dalawang bahagi para maging mahirap tuklasin kung sino ang biktima sakaling makatagpo ng bahagi ng katawan sa hinaharap. Bumili si Amit ng kutsilyo para sa plano niya, at gamit ang kutsilyong iyon ay pinagputol-putol niya si Minakshi. Inilagay nila ang ulo sa isang plastic bag at dinala ito patungo sa bus stand. Ang iba pang parte ng katawan ni Minakshi ay itinapon nila sa septic tank. Dalawang tao na may hawak na bag na may laman na ulo ng isang babae, sumakay sa bus patungong Baranasi mula sa maingay na bus stand sa Allahabad. Wala ang kamalayan ng ibang pasahero na mayroong mabigat na lihim ang dalawang magkasintahan. Nang dumilim, dinala ni Priti ang ulo ni Minakshi kasama ang plastic bag mula sa bus window patungo sa mga damuhan malapit sa Baranasi. Ngunit hindi nagtagal, Lumabas ang katotohanan nang humingi sila ng pera sa ina ni Minakshi, ang dalawang magkasintahan ay nahuli sila. Sa huli, kinumpirma nila ang kanilang kasalanan sa korte. Nakakapagtaka kung bakit ito tumagal ng anim na taon bago na disisyonan ng kaso. Subalit noong May 11, 2018, hinatulan sila ng Sessions Court sa Mumbai ng habang buhay na pagkakakulong. Bagamat inapela ng public prosecutor na si Uwal Nikam na ito ay rare of the rarest case, na dapat bigyan ng parusang kamatayan, Itinakda ng korte ang habang buhay na pagkakakulong sa halip ng kamatayan. Rest in peace. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.